Hello guys, nagbabalik muli para sa ating video tutorials. Ngayon ang ituturo ko naman, kasi ito re-upload lang ito nung nauna ko in-upload dati na IOBIT driver booster, kasi may mga nag-message sa akin about dun sa website ni Torrent. Hindi na raw ma-reach, so hindi sila makapag-install ng installer o hindi sila makapag-download kasi hindi na ma-reach yung website na yon. So ngayon ang gagawin ko, nag-re-upload ulit ako ngayon para dun sa link nung files nung sa installer mismo, para hindi na kayo mahirapang maghanap. So i-click nyo lang yung link sa baba sa description para ma-download nyo yung driver booster natin. So start na tayo. Ang una muna, check muna natin yung sa link niya kung talaga bang hindi na siya nag-o-open. Okay, check natin sa torrent. So yun nga, hindi na talaga nag-o-open. Posible yan na baka block yung website or may problema yung server nila, or yung kung sa traffic ng ano yan, maaaring sa traffic ng net. Pero yun, posible din sa sa server. So ngayon, kung hindi na ma-open yan, so ang ituturo ko yung ngayon, kasi simpleng na lang to, installation. Hindi na katulad nung una, kasi nung una kailangan pa rin yung mag-copy paste ng crack or yung mag-edit ng crack. So ngayon, simple na lang, diretso installation na. After installation, yun na yun, hindi na kailangan pang mag-copy paste ng crack or mag-disable during during installation, na mag-disable ng antivirus o ng security. Kasi ito antivirus free na to. So hindi na ibablock to ni antivirus kapag nag-i-install kayo nung installer na yon. Safe na siya kahit naka-open yung antivirus o security, maliban na lang kapag nag-update tayo ng drivers niya. So kung need nating i-disable yung antivirus, kasi minsan pag nag-update or nagda-download, nag-i-scan si antivirus, so possible na mag-crash yung natin, yung installer. So sa update lang naman yun sa downloading ng drivers, pero sa installation kahit hindi niya na i-disable. Pero nasa sa inyo, kung gusto nyo i-disable yung antivirus niyo, security, pwede rin naman. So start na tayo. So dito meron na akong naka-download, may backup files na ako nung installer na yon. So hindi ko na i-download, pakikita ko na lang kung paano. So ito si IOBIT driver booster. So yan, automatic na siya, naka-update na yan, activated na rin yan. Basta after installation, go na yon, yun na yun. So i-highlight nyo lang, i-click nyo IOBIT driver booster, run nyo as administrator. So yan, kapag lumitaw yan, Windows protected your PC, kasi ako naka Windows 10 64-bit. So i-click nyo lang tong more info para lumitaw yung run anyway. Sa Windows 7, kapag nag-run administrator kayo, hindi naman lilitaw yan. So i-run away nyo lang sa mga naka Windows 10. So yan, dito na yung installation natin. Then credit pala kay El Chupacabra, kasi siya nag-repack yan. So yan, credit natin sa kanya. Click nyo standard installation of the program, tapos click next, continue installation, next. Tapos to, i-install nyo siya sa Drive C kung nasa yung Windows OS ninyo. Pero okay din naman sa ibang drive, pero much better dito sa Drive C kung nasa yung OS ninyo. Yan, click next lang. Check nyo install additional interface language, tapos create desktop icon. Itong visit the airpacks, kahit i-uncheck nyo na yan, leave nyo na lang yan.
Yan, yung dalawa okay na yan. Next nyo lang. So yun, mabilis lang siya mag-install. So after installation, magki-create siya ng shortcut. Ayan. So open lang natin to, run as administrator. Yan. O yan, driver booster 7.6 Pro. Naka-pro na siya. So ibig sabihin activated yan. Hindi katulad nung iba na nakalagay dyan is trial. So yan, wala na tayong crack or wala nang patch na nilagay dyan. So automatic na siya. So click nyo lang scan. Yan. So after scan yan, lilitaw yan kung ilan yung drivers na ilan yung devices na walang drivers or yung hindi updated ang drivers. So sa akin updated naman, kasi ito namang apat na to is para sa ibang ano lang yan, optional lang yan, yung sa game support lang yan. Pero kung nagla-livestream kayo ng games o sa mga iba pang ginagawa niya, live streaming, video streaming, sa mga photo editing, mga video editing na kailangan ng gantong drivers, i-check nyo na lang yan, click nyo na lang yan, i-update nyo na lang. So ito, i-check nyo lang yan yung kailangan nyo na drivers. Tapos after checking, bago kayo mag-update, bago nyo i-click tong update, disable nyo muna yung antivirus ninyo or yung Windows security. Tulad nga sabi ko kanina, kapag mag-update na kayo, magda-download ng drivers, mas mabuting i-disable nyo para hindi mag-crash yung installer natin. Although hindi naman siya madedetect ng virus o ng security na hindi naman siya madedetect ng antivirus at ng Windows security as virus, pero much better na i-disable yan para sa smooth yung run ng installer natin. So yun lang, i-click nyo lang yung update niyan, tapos lilitaw dito installing. So halimbawa, sample natin ng isa, Microsoft Silverlight. Ito kasing app na to, di ko naman kailangan kaya i-demo ko lang, sample ko lang kung paano. Halimbawa yan, naka-check yan yung devices na kailangan nyo ng drivers. So update nyo lang, click update, yan, lilitaw yan. So kailangan naka-disable yung antivirus o security. Okay, yun, tapos downloading na siya. After downloading yan, mag-install na yan. Yan. So yan, malaking tulong yan, driver booster na yan. Subukan na yan, tested na yan, lalo na sa mga devices na or sa mga users na nahirapang maghanap ng drivers para sa mga devices nila, ng system nila, ng PC, desktop or ng laptop. Magandang gamitin yan. Katulad na lang sa mga naka Windows 7 OS, yung iba nahirapang maghanap ng mga drivers na para sa mga devices. Sa Windows 10 naman, kalimitan Windows 10, kalimitan automatic nang ini-install ni Windows 10 ni OS So hindi katulad ng Windows 7, talagang after reprogram, reformat, or saksak ng bagong devices, minsan hirap siya magbigay ng drivers kasi hindi na updated si Windows 7 kasi stop support na si Microsoft sa kanya. So kung nakaka-experience kayo ng ganon sa mga hirap sa drivers, pag-install ng drivers, paghanap ng drivers, yan ang gamitin nyo. Automatic na yan, i-download nyo lang tapos i-run nyo, automatic na siya na mag-download mismo ng drivers na kailangan natin or kailangan ninyo. Katulad din ng isang sa akin, nag-message, yung GPU daw niya, nag-install siya ng drivers. So napunta siya sa manufacturer website, yung updated na driver doon, latest na driver doon, hindi compatible sa GPU na nasa kanya.
kahit naka Windows 7 lang siya. So hindi compatible, hindi niya magamit ng ayos yung GPU niya. So sabi ko, yan ang gamitin mo, driver booster, kahit hindi ka na mag-upgrade ng OS ng Windows 10, kahit naka Windows 7 ka lang, ma-install ka ng tamang drivers para dyan sa GPU mo. Kasi mga lumang devices or lumang mga GPU, kapag nag-update si manufacturer ng version ng drivers, yung mga lumang GPU, hindi na kaya yung bagong drivers, hindi na compatible yung version na yun sa luma. So dyan papasok si driver booster. Kahit luma na siya, installan niya yan ng compatible drivers. Kaya malaking tulong yan sa mga users ng desktop or laptop. So yun, after ng installation, i-click nyo lang yung reboot. Kasi dito, after dito, may na-install nyo mga nandyan, lilito dito, reboot now. Tapos i-click nyo lang yung reboot para mag-restart yung system niyo, para mag-take effect yung drivers na in-install ninyo. Kasi sa akin ito, updated na ito mga to. So ngayon naman guys, sa darating na mga araw, mga buwan, yung mga manufacturer ng devices niyan, so possible na mag-update sila ng version ng nila ng drivers para dito. So kung na-update nyo na siya ngayon, pwede nyo siyang i-run ulit sa susunod na buwan o susunod pang mga araw, linggo, para ma-check nyo kung may bagong update. Kasi automatic naman may lilitaw dyan kung merong bagong release na update si manufacturer sa mga devices na yan. So ganun lang simple. Sana nasundan nyo yung video tutorial natin. Mas madali na yung ngayon kaysa yung nagdaang unang upload ko. Kasi dyan meron ng link dun sa description. So paano guys, yun lang. Sana may natutunan kayo sa video tutorial ko, at huwag yung kalimutan mag like and subscribe sa YouTube channel ko para sa mga upcoming video tutorials, vlogs and movies na i-upload ko. Kung may comment naman kayo, pwede naman kayo mag-comments dyan sa baba, para kung meron kayong gustong tutorial na malaman sa mga program, apps, sa mga software na kailangan ninyo, i-comment nyo lang para makapag-upload ako ng kailangan ninyo. So paano guys, salamat ulit at sa panonood sa aking YouTube channel, sa aking mga video tutorial. Sige, paalam, bye bye.